ayan guys, andito kami ngayon sa bahay ni Primary. Kay Primary na naman kami bahay pupunta guys. So, galing kami ng farm, tapos pagdating, punta agad kami dito kay Mary. So, ayan. So, baka hindi alam ni Mary na nandito ako. Sana hindi sinabi sa kanya ng amo ko. Ayan. So, aakyat na ako guys sa bahay ni na Mary. So, surprise ko siya na nandito ako. So, madilim talaga dito sa ilalim. So, ayan guys, aakyat na ako sa taas. So, ayan na. Aakyat na ako sa taas guys. Ayan. Dito na ako bahay ni Mary. Bago ka umakyat sa kanila, kailangan may hagdanan. So, ayan. So, ayan guys. Dito na ako. Hagad yung face ko guys, nakaanto ako. A few moments later. Oh, so ayan guys, kukuha kami ng pagkain. Pagkatapos daw mag-TikTok daw kami. Ayan. Ang tagumpay. Talina mo, isipa ka pala. Ay, sorry. Yung salita. It's okay. Ichipmang ko lang yan. Ito, ikaral mo na lang. Hindi nga ako marunong maglagay na ng pre ng tot na yan. Ayan, siguro nakapula oh. Yan yung sasakyan nyo, pre? So, ayan guys. Kuha kami ng pagkain at ang sasakyan daw ni Primares. Sila lang taga-kuha, ako lang taga-video. Pagkain ng mga amo ka. Pasok na kami. Ala, malamig na yata ah. Oo, nalamig na. Ala, pinsta na talaga no. So, ayan guys. Kumuha kami ng pagkain. Tatlo pa talaga tayo. Tapos yung pagkain, isa lang naman pala. Walang niya. Medyo madilim dito na side. So, pagpasok, hindi at madilim guys. So, ayan. Kiyat na kami sa taas. Yan na sila. So, kakain na yung mga amo first bago yung mga katulong. Ako lang taga-video. So, ayan guys. Para kami mga momoy dito guys. Ayan sila. Nakikita na talaga guys, no? Yung mukha ko talaga pag malapit na talagang taglan nito. Yung mga pimples. So, lumalabas na talaga yun guys. So, nag-waiting lang kami maghapon. Kanina pa yun talaga sila. Pinag-uusapan nila. TikTok lang. TikTok lang talaga sila na TikTok. Sarap talaga kaulit TikTok. Ang mga TikTok nila dyan eh. Pinas namin Pialino, tsaka yung ikaw namin na singsing. Okay kayo. Labi kayo. Nag-demand ang mga buang. Nag-demand. Hoy! Ayun guys, mag-ano si Mary, magti-TikTok si Mary. So, makikian na rin ako. Ay, ito, hindi na ito. Ayan guys, basta isa-isa.
ayun guys. So, uuwi na kami. So, may take out ako galing kay Primary. So, madilim dito guys. So, ayan. So, ayan guys. So, at ako'y magpapaalam na. Ayun, sana nag-enjoy kayo sa aming banding ng aking mga kumpare. So, lalabas na ako ng pinto guys. So, in fairness, malamig na lang guys. So, ayan guys. Punta na ako sa aming ano pala, sa akin. So, ayan guys, paalam. At ako'y may take out. Bye!